Bay, saya yun bay. Taod na ko ako vlog da. Pero karon mag-shock tag drive shock. Shock mo tawag ni bay. SHUCK. So kaning shock nga drive kanang ginabuhat na is kanang baratuhon nga drive. Pakita mo bay. Mo ni siya ang kanang Western Digital Elements 10 terabytes na siya. Usually, kung mapalit kag 10 terabytes, kung gamitin mo sa network, gamitin mo sa imong NAS drive, naman ko yung NAS drive, good. So, kung gamitin mo sa NAS drive, Western Digital Red, gina siya niya. Kanang presyo na, mahal na siya, kay mo na mga drives nga makatake sa beating. So, kuan siya, kanang, pirmi siya naka-on sa mga surveillance cams, mga anak. So, kanang nga drive, ligon, gina siya. Ang ginabuhat sa mga tao is, namalit sila aning tawag nga Western Digital Elements, or dili ba, ang uban kuan na ni is easy share. So, kani siya, pirmi siya gina-sale. So, kung mag-sale kali barato, okay ra kayong drive. So, makatipid ko ani. So, muna yung tapos ako kani siya, gi-sale, tingin ni siya, gi-resale ni siya, used ni, kanang kung nakita nga sa ad kay, naro siya computer shop na close, pero, mo to, barato kani siya, muna siya nga drive. So, atong buhaton na ni is, ato ni siyang ukban. Once mo ukab din mo siya is, kanang, naman siya modification, magamit din mo sa mga computer. So, murag nakapalit og 10 terabyte ng hard drive, 3.5 terabytes sa mong computer nga barato. Problema nga na is kanang naman siya mod good kay kanang naman siya murag usa ka pin nga kung masudlan gito siya power, ma-disable ang drive. So gigamit na sa kanang kuan sa manufacturer nga para maka-disable. Pero mga tao kay ba ka mga scientist na find out nila nga kung imutong takobag tape katong usa ka pin nga dili masudlag power, work siya any drive. So that's what I'm going to do now. So ato ning ukba na, ato ning tanagon sa ayo ani niya. I-try to shock kay first time sa niya. So, let's go. First, atong buhaton is atong ukban. So, naman ko yung knife nga rin. Kining Victorinox knife. Natag siya ni Yuri. So, right kayo. So, una ni mo makita, itang tayo sa drive. Ano rin siya na drive. Mara gani siya. Mara gani siya na drive. So, muna siya ang Western Digital Elements na drive. Sa pagkakaroon, ato ni siyang i-try og open nga kanang dili ma-doubt ang case. Kaya what about? Ito din gamiton case in the future or unsa or atong i-return or unsa. Pero, I doubt if ma-return pa niya kay ako ni second hand man siya papalit niya. Di mo ni siya kuan. Pero naman siya warranty, murag 2 years warranty. Nya, balita na ako sa uban mga kuan nga. Maski kung maguba, ilarang i-send, maski ibungkag na, ulian sila glain. So, tanawon ton si Ayo ni. So, muna siya ang drive. Sige, bukago na. Ang karton, ano siya power supply, nasa na siya katong cable, pero di na ito gamiton na ito lang i-keep sa kay. So, sugdan na itong pag-abli bay. Kini siya, para dili magkuba, hinahinayon tanig lungkab kanin dipita nga rin. So, ito ning naon ba, yung kabo na to. Nya, ang pamagya na is, kanang nanaship kanang tawag na prying tool or kanang plastic ba, para ligwat ba. Pamuntay ganaan na. So, modify na lang ta kay baka sa style sa tani. So, gamito na ako kaning propeller sa akong Mavic Pro. Walam ko yung Mavic Pro 2 na may nana ko. So, ato nang gamit ng paglungkap. Hait man siya. Ato ning naon ba niya. Once ma-open na siya, paslakan na ito mga inani. Usually, ginagamit sa mga tao kay kanang pick sa gitara. Pero, as for this, atong gamiton kaning murag card nga giputol na ko kaupat. Kung ano nga ni siya kanang Sony card nga walay ayo. Tara. So, inana na siya. Sa katibok card, putol na ko kaupat. So, para na siya. Atong sugdan. Sabay, atong unang buhaton, kato ning ligwatan kaning side nga rin nga makasud ta una. So, atong gamiton ni siya. Ito ning gamiton. So, pinakauna itong buhaton is atong ligwatan ang kilid ani niya. So, ang kilid na niya muna siya ka na atong entry point karon. So, atong sugdan na karon be. So karon nasugdan na nato, nasuksok na ni siya nga ri. Ato na ding paslaka na ning card. Amura siya stopper ba. So kung kaning stopper, maka-stop ni siya kay stopper may pangalan. Bitaw kaning stopper mo siya mo hold para ma-keep siya open.
Doon siyang slide hinihinikaw man. So, nani ang itsura niya human. Nani ang itsura niya, nani mga suksok skilid ba. Duda ko nablihan naman tangin niya, dali naman kayo nabli. Paano lang ta. So, inani ang naong niya, na siya mula ginasuksok, diba? Awa. So, it's gonna look like this. So, we're gonna slowly pull it out. I don't know if this has been opened already because it's so quick. When I tried to open it, it just... So, buhat ko ni maning ito. So, kung nani naging point ka ni, nani naging repita, hinihinayin mo dusok pagawas. Dusok pagawas. Birahon. Okay, lubungkag. So, you're just gonna slowly pull this out here. There you go. Tara, tang-tang siya. Abli na part. So, muna ni siya ang hard drive. Muna ni siya. So, ang yung model is Western Digital EMAZ. Or, kung sa Atwas Pinas, EMAZ. So, di aran drive ay. Muna siya nga drive. Di drive ka na mag-drive. Auto ka ng drive ba? Hard drive. So, ang pagkuha niya is kana na may mga gumay mo hingin na yung ligwat pagawas kay naman siya maguma kay once magtuyok ng drive anam siya so na siya murag shock absorber imong ligwatan pagawas na kita mo was mo tani be. So inaniyo na siya ligwatan mo ginahinay iduot din mo nga ako nang giduot nga skili pa so duot na ni mo ginahinay niya magawas na siya. Ya kani mga drives siya kay kuan siya usually kuan Western Digital red pero gi-badge lang as white. So confirm Manila niya kanang i-modify na to ang kanang kuan pin kay nani siya part sa pin nga masudlag power kung imong ibutang sa imong normal nga computer or sa imong NAS. Ya kung masudlag na siya power mo turn off man ang drive. So pamagya na is imula tong takuban ng pin. So pagkuha ning drive nga ri naman siya mga gumang babaw. Imula na siyang i-push diha hantod ako nang giligwatan pa ana antod gawas na siya gawas na gawas na tara gawas na siya basta ko lang kwaon matang gawas na siya so i-push na yung way push lang good push lang ng push niya makuha hindi niya LED deh na siya gabitay nga murag kita na siya gabitay nga murag na siya gabit tayo yung murag na LED na siya. So karon ba natangtang naman. Ato din siya kanaon. Kita ka na screw diha. Tangtango ta na screw diha. Yan na pugin siya lain diri. Kining screw. So muna to mga screw nga tangtangon. Once matangtang na siya, tangtang. Tangtang obvious. Sabi siya. So kaniya to ning padaplin. Sok-sok kamay. Mga stopper suksok tani sa sud kay magamit niya tani in the future anyway mali so buhaton to sulod karon ba kay atay screw to ni siyang i-unscrew. One screw, two screw. So, once kay mahuman na tog screw, ma-unscrew na ginato. Matangtang na siya. Muna ni siya. This bus tangtang. So, tangtang. Pora. Ako nang taguon kay magamit min nato basig. Kung na di ko akong gamiton balik, magamit na ako. Kaya ako magamiton balik. So atong baton ba kining dipita nga ri nani 1 2 3 mag-count kag 1 2 3 once masudlan siyang power nga ri mo disable ning drive. So atong baton is usually gina kuskus na nila ginatangtang nya ginabutangan na nila kaftan tape. Tawo na nga tape kaftan ambot kaftan pero kuha na siya kanang nipis nga tape nga maski high temperature okay ra siya
Problema niya to ko sa electronic shop kanina. Di mo tingay Kafton tape tawag nilang karinya. Wala mo kita. So scotch tape na lang tabay. Inato na lang. Matagdi ni mo init ka rin na pita kay masunog ni. Pero fingers crossed. Let's do this. Nya kani siyang pin nga rin, kaning tulo ka pin. Di na daw ni needed kaning duha. So pwede matakuban na natin duha. Not necessarily ang katulo lang. Kung matakuban daw ang duha, okay ra daw. Wala daw problema. So ato na lang takuban ang kaning tulo para kusgan siya di siya matangtang. Let's go. Ito ning piloon nga rin para di siya matangtang. Covered na ni siyang katulo. Naapil ng duha. Daog na ni siya. Naon ta? Paslak na to sa drive. Paslak na to diri sa check na to okay ba? Let's go. So dira bay, ito na yung try check na rin sa computer. Taon ta kung okay. Di na ako videoan kung sa'yo correct kung gunsa. Check na lang ako dito kay kapoy kay kitapol ko karon. Muna siya. So pag human na ito ba ay atong i-check ang drive. Magitapol man ko. Una na lang ako i-check. Nara ang drive. Ako nang ipaslak nga rin. Butang ako nga rin. Butang na ako sa kunas drive. So daog na siya. Muna na siya. Anyway. Okay rin giting ini. Screenshot na ako sa effect. Saan gawa sa NAS drive. Screenshot na ako. So mura to. Tape pa na gito rin mong tumuwi para mo-work siya sa Western G. So, mura to siya, tape ni mong tumuy para kanang work siya sa mga computer, sa mga NAS drive, sa bisag unsa. Kaya mura siya gi-modify, matangtangon sa mong third pin, 3.3 volt pin. So, other than that, taog siya. So, okay kaya siya kanang result, naga-rebuild or naga-tarong rin siya sa kong NAS drive. So, mura na karon ba. Sige, bye-bye. So, gamay na lang yung bakante. Ang akong hard drive, 600 gig. So, ako na lang siyang i-add. Katong napaslak naman ito na akong drive. So, akong i-add. Add. Tarang drive. Nya i-next. So, mura. Let's go. So, ako nang ipaslak. Nya ako nang i-add ang drive. Nya expanding siya. So, usually mo take na siya 24 hours. Or, ambot basig 6. Kaya wala siya sulod. Pero tanawon kung siya ayo. May tagpaspas kaya maka-transfer na ako. So by katong expansion ni take og 24 to 48 hours. Murag 48 hours man tingali ni take kay kaduha man siya ni kanang kuan expanding, checking anana. So wala na ako yung ng video, dili na lang ta. Lain na ning adlaw, nag-edit ko karon. So mura to ending. Bye-bye.